guys, good day sa inyong lahat. So today actually meron kasi akong gagawin na eto lahat order yung gagawin ko na chili uyap and chili sauce. Pero isa separate video ko yung dalawa. So anyway, marami kasi nagtatanong nito about sa aking spicy bagoong. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko step by step, pero hindi ko na lang ipakita sa inyo yung kagaya ng typical ng mga nagbibigay ng recipe sa inyo ng cooking video, kasi ito talaga parang vlog lang ito na ipapakita ko sa inyo. Okay? Ayan. So, pasensya na, may langaw kayo makikita dito guys, kasi tingmangga dito sa amin, kaya maraming langaw kahit saan dito sa subdivision. Kaya kailangan natin magmadali. So, anyway, please take note ito sa aking mga sasabihin. So, sa mga lahat ng gusto na mag-business ng ganito, sobrang maganda itong negosyong ito. So, anyway, so this is 2 kilos na bagoong alamang. So, ito yung mga maliliit na hipon. So, makikita nyo yan sa palengke. So, meron itong 2 kilos. So, actually 4 kilos yung aking gagawin today. But since hindi kasya sa aking malaking kawali, so tigda 2 lang kilo yung aking iaano. So, anyway, so ito na yung 2 kilo natin. Ang ginagawa ko dito, hinuhugasan ko to guys. Ayan, hugasan natin siya. Ginagawa ko guys, sinuhugasan ko siya, tapos tinatanggal ko yung mga ganito, yung mga itim-itim. Ayan, tinatanggal ko yan. Tapos yung mga nagsasabi na hindi naman hinuhugasan yung bagoong alamang, hinuhugasan po siya kasi kailangan din natin siyang linisin, kasi doon sa palengke hindi naman to ano talaga yan, may mga langaw-langaw din yan. So kailangan malinis, tsaka para din, ang isang purpose din nito guys, ang isang purpose din nito na hinuhugasan ko siya para syempre pag matagal na siya na-ferment doon sa asin, medyo maalat talaga siya. So gusto kong ako yung magkocontrol nung lasa nung kasi dati na-try ko na sobrang alat talaga pag hindi mo siya masyadong hinuhugasan. So, eto, medyo putito na sobrang malinis siya. Meron kaming suki nito. Si Papa yung tagabili nito ng bagoong alamang. So, lilinisin lang natin to. Ayun, 3 times ko tong hinuhugasan para talagang medyo tumabang siya. Para ngayon nga yung purpose ko na ako yung makokontrol ko yung lasa niya pag tinimplahan ko na siya. Okay? So, tatapusin ko lang tong aking paghugas. So, eto na, nalinis na natin. So, tatakpan muna natin ito. Tapos, magigisa tayo dahil pinapatulo ko pa siya. Ayan, gamit itong ating, glass na ganito. So, tatakpan lang natin. So, eto, meron na kaming ready. So, kasi gagamitin namin to sa, marami kami pagkagamitan yan. Kaya, minix lahat. Tapos, eto, meron din tayong onion. So, maglalagay tayo ng onion at saka garlic. So, na namin yan, ginamitan namin ng food processor. So, ayan. So, sa 2 kilo siguro, kasi malalaki yung binibili namin na Bombay or yung mga onions. Half nun. So, ayan. Tapos, eto, isang bulb. Isang buong garlic yung ilagay nyo. So, ayan. So, pero, depende sa inyo yan. The more, the merrier. Mas masarap. So, ayan. So, ayan. Please take note po sa aking mga sinasabi. So, naglagay ako ng 5 cups ng cooking oil. So, ayan. Tapos, papainitin lang natin. Saka natin igisa. Typical na gisa lang ito, guys. And then, yan, mamaya papakita ko sa inyo yung ibang ingredients na inilalagay ko. So, ilagay ko na yung ating garlic. Next naman, itong ating onion. Ayan, typical na gisa lang.
So, eto, nilagay ko na yung ating bagoong. Ayan. Pakuluin lang natin siya, guys. Ihalo-halo lang tapos pakuluin. Hayaan lang natin. So, importante dito, marami talagang oil kasi yung oil, isa rin yung magpapapreserve dito sa alamang para matagal siyang masira. Kaya yung oil is napaka-importante. Tingnan nyo, hindi, may mga ganyan pa talaga siya. Which is normal talaga ito sa bagoong. So, ayan, nakikita nyo, lumalabas na yung oil at saka bumabango na siya. Tapos, maglalagay tayo ng 1 cup sugar. So, bali, dalawa yung aking nilagay kasi 1/2 lang ito. Hindi ko alam kung nasan yung 1 cup ko. So, basta 1 cup yung ilalagay natin na sugar. Tapos, ihalo natin. Maglagay din tayo ng 1 cup na vinegar, white vinegar. So, dalawa din ganito yung nilagay ko. Tapos, hayaan lang natin, wag imimix, hayaan lang sila. So, maya-maya siguro mga 5 to 6 minutes, pwede nang haluin ulit. So, ito, maglalagay tayo ng sili kasi since spicy bagoong ito, yung sili natin sa 2 kilos, na, kung yung regular size na sili, nasa mga 10 to 12 pieces para talagang maanghang. So, ilagay natin dyan. At saka mag-aano din siya ng kulay. So, kailangan red na red kasi maganda siyang tingnan din. So, ihalo lang natin. Ilagay tayo ng konting asin. Tansyahin nyo lang. Tapos, brown paminta. Ayan. So, kayo nang bahala magtansya sa salt at saka dun sa pepper, black pepper. Pero, yan yung basic na ginagawa ko. And then, pag makikita nyo na yung oil is parang mag-iba na yung kulay niya at saka pumapaibabaw na siya, ibig sabihin niyan, luto na yan. So, mamaya papakita ko sa inyo. Siya nga pala guys, bago ko makalimutan, naglalagay ako ng Knorr cubes. Actually, shrimp talaga yung nilalagay ko. Pero, wala na talagang iba. Nakalimutan kong bumili. So, pork na lang. Okay lang din naman. Pork and shrimp. Pero, dapat talaga shrimp. Pero for now, pork yung ilalagay natin. So, ayan. Dalawa yung ilalagay ko. Hello guys. So, ayan. Tapos na tayo sa ating pagluluto ng uyap. Yung bagoong natin. Pero, hindi pa tayo tapos doon sa ating chili sauce. So, ito yung muna yung uunahin. Kaya, bukas na naman yung chili sauce. So, nandito tayo sa ating table. At pasensya na dahil medyo madilim, pero pagtsagaan na natin. So, yung gagamitin natin dito, ang ginagamit ko is 220 ml na bottle. And, ayan siya. So, ito yung cover niya, yung kanyang takip, white. Actually, meron itong iba-iba. Makakabili kayo nito guys sa, meron nito sa online sa Shopee. Yung size nito, meron naman nakalagay dyan, oh. Ayan, 24 per box. So, yan yung binibili ko. Pero kasi dito sa amin, meron na nagbibenta nito. So, dito na lang ako bumibili. Kasi syempre, mahal din yung shipping. Pero kung malapit lang din naman kayo sa, kung nasa ano lang naman kayo, nasa Manila lang naman kayo, tapos may mga Shopee, mura lang din naman siguro yung, anong tawag dito? Mura lang din naman siguro yung bayad ng shipping. So, ang gagawin natin guys, madilim talaga, no? Magpa-light lang muna ako guys, ha? So, ayan, nagpa-ilaw lang ako ng konti dito. So, yung gagawin natin dito guys is, etong isa pala, yung price nito is 13.80 cents. Palihog pa be? Pakita ko rin sa iyo yung aking chili sauce. Ito yung chili sauce. Ito yung order niya din to. Etong ganito. So, puno din siya. Tayo, uyap sample be. So, sa kanya din to kasi ayaw niyang palagyan ng label. So, same din sila. Be.
So, ito yung aking label. Actually, hindi talaga ito yung label ko. Dati, iba. Hagrid. Iba yung label ko. Ngayon kasi, binago ko siya. So, ayan siya. Hilamos. Ayun. Hilamos yung name na pangalan ng aming mga produkto. So, yun yung pangalan na nirehistro namin sa DTI. So, yung Hilamos, ito yung word na Bisaya sa amin. So, ayun, na-explain ko sa inyo next time. Pero yan yung sample ko sa bagoong. So, yung bagoong kasi guys, depende sa kung anong klaseng bagoong yung ginamit nyo. So, sa akin, medyo, kaya ganito yung kulay niya, medyo light kasi medyo puti yung bagoong ko. Parang bago pa siya talaga. So, the more kasi na tumatagal yung bagoong sa salt, parang umiitim siya. Parang ganun. So, ayun. So, anyway, ayun. Tapos, silalagyan namin ito ng sticker. So, eto, walang sticker. Tapos, eto yung ginagamit din namin. Hagrid. Hinayi, i-mute sa. Ito yung ginagamit namin guys na pang shield ng aming, ayan, shield. Ito yung ginagamit namin, yung nakikita ninyo. So, yun yung ginagamit namin. Nabibili ito. Magkano ganito pa? Mura lang ito kasi I think mayroon 20 pesos nito or pila ganyan pa? Kanin pang shield. Basta mura lang ito. Makikita nyo dito sa Shopee. Oo. Sa Shopee makikita nyo to. So, ayan. So, ito yung lagayan ko. Yan ang init-init na. Kasi mainit yung ilaw. So, anyway, yun. Ganyan ko siya ginagawa. And, pwede mo itong ibenta kasi ako, hindi ako nabibenta ng, ako mismo yung nagbibenta talaga sa mga tao. Pag ikaw kasi nagbenta nito, bibenta mo ito ng mas malaki na 100 to 150 pesos yung bintahan nito. Same sila sa chili sauce. Pero yung chili sauce, mas marami ka nagagawa nun compare dito sa bagoong. So, yun yung presyo niya. Pero kasi ako, reseller yung hinahanap ko. Yung sila yung magbibenta for us. Kaya yung ano ko nito is only 75 pesos lang. So, pero merong bultuhan yung pagbigay ko. Hindi pa isa-isa. Compare nun sa mga resellers na pa isa-isa yung benta nila. Pero yung presyo niya, syempre medyo mas mahal talaga. So, ayun. So, dito tayo sa costing. So, i-costing natin kung magkano yung ating gagastusin sa bagoong. Bagoong ito, guys. So, sa ating uyap yung tawag sa amin dito, yung bagoong is 200 pesos. Kasi 200 yung kilo. Pasensya na, ihipaso namin. Kasi 100 pesos per kilo yung bagoong. Pero, depende kasi yan, guys. Merong 120. So, ito ay parang binibigay ko lang sa inyo yung ano kasi magkaiba tayo ng mga presyohan sa kada lugar kaya depende ito yung costing ko dito sa Cagayan de Oro sa Mindanao. So maaring iba din sa inyo. So ito binibigay ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa yung pagko-costing. So 200 sa bagoong, sa bottle naman. So ito, yung bottle natin is 138 pesos kasi 13.80 yung kada bottle. Tapos sili 3 pesos kasi mura lang naman yung sili. Oil, ito estimated lang to guys, 60 pesos. Yung oil kasi namin dito, marami kami pinagkukunan dyan na pinakamura na oil na. So, maaring sa inyo mahal din yung oil kasi syempre kailangan din natin ng oil talaga. So, depende yun guys ha. At saka sa onion at saka sa garlic naman natin, 20 pesos. Gas natin 30 pesos. Ito ay 2 kilos lang guys ha. 2 kilos lang to na costing. Tapos, labor natin, syempre, mahirap din magluto. So, 50 pesos. Sticker natin is 10 pesos. Pero, ito kasi hindi na pinalagyan ng sticker. So, pero, idagdag na rin natin. Tapos, others, 10 pesos kasi merong asin, paminta. And, meron pang mga ibang ginagamit. Itong ganito. Ayun. Dinagdag ko na siya sa others. Tapos, sa cubes natin, 12 pesos. Total nito is 533 pesos. So, yun yung costing. Yun yung pinuhunan natin. Hindi ako, kasi nga ako yung parang ako yung supplier nito. Ako yung nagsusupply sa mga reseller ko.
hindi ako masyadong nagmataas yung presyo ko kasi ako yung nagsusupply sa kanila. Pero bultuhan ko siyang pinapabili. So, ito, yung order kasi niya is 30-30. So, 30 bottles of chili sauce at 30 bottles of bagoong. So, ikwenta natin, ang nagagawa natin dito sa 2 kilo is nasa 10 to 11. Depende kasi kumakain din kami nito. Kaya usually, i-ano lang natin sa 10 bottles. So, yung 10 bottles natin, binibenta namin siya ng 75 pesos. So, meron kaming 750 pesos na makukuha na pera. So, i-minus natin yung 533 pesos. Meron kaming 217 pesos. Hindi, though maliit siya, no, kasi 2 kilos lang naman yung ating kinuwenta dito. So, take note, hindi naman kami umaano ng 2 kilo lang. So, usually nasa mga 2 to 3 batches. So, bali 6 kilos. So, times 3, meron kaming 651 pesos. So, depende yon ha, depende sa aming sinusupplyan kung magkano yung order niya. So, eto naman is, syempre, ako yung nagsusupply sa kanila. Pero, syempre, kung ikaw yung reseller, or nagbebenta ka talaga nito na ikaw talaga yung nagluluto, tapos binibenta mo siyang mahal, mas malaki yung kikitain mo. Kasi, mga presyuhan nito is nasa pinakamahal is 150 pesos. So, kasi malaking bottle to eh. It is 220 ml, tapos puno pa siya. So, ayun. Kasi etong chili sauce at saka uyap guys, or yung bagoong is pangdagdag kasi namin to. Syempre, pagkukuha sila ng longganisa at saka lumpia, syempre, maghahanap pa yan ng ibang item. Kaya eto, dinadagdag namin. So, take note na hindi lang naman ito yung binibenta namin. So, pangdagdag lang ito, just in case na maghahanap sila ng ibang item. So, yun. Diba? So, ganun yung discarding na ginagawa namin. So, ayun guys. Sana ay may napulti dun sa aking mga share sa inyo. Step by step na yun ha. Kasi dati hindi masyadong klaro. Ngayon talaga kinlaro ko na. So, sana ay may napulot kayo at simulan nyo ng pagnegosyo nito. Next time naman is yung chili sauce naman yung isi-share ko sa inyo. Pero sana mahanapan ko ng paraan or time para ma-share yan sa inyo. Kasi since ito naman yung ginagawa ko, why not share naman sa inyo? Diba? So, ayun. Salamat sa panonood and see you in my next video, guys.